Pinoy Bus Driver TV. Pilong Fred, magandang gabi sa inyo lahat. Alam mo sa mga Bicolano. Ito na sa Kamsor Pilong Fred. Malapit sa Pamplona, Tambo. Alas 10:30 ng gabi. Patuloy pa rin tayo sa ating biyahe papunta Samar, Bisaya. Ormoc, Maasin, Southern City. Ayaw pa ba na kayo konse? Konse lang. Konse lang. Dahil sa kahabaan ng highway sa Liparan to Pamplona, yung street dito. Tambo, Pamplona.
magnanakaw. Meron po bang masisiyar dyan? Meron bang sisiyar? Wala. Ha? Yun ang gusto kong sagot. Huwag mahiya. Kasi naramdaman ko na rin. Kung ano naramdaman ng driver, ganoon din ang pasahero. Lapit na tayo. Copyright, generate. Select.
Shit, dito na tayo sa San Fernando, Camarines. Magpa-gas muna tayo dito sa Shell.